siya, tako na siya. Kaya. Oh, you don't like tacos? Can you please tell me your sticker? Ang gag ano oh? Hindi ako bato ha. Hindi ako sa bato ha. Hello?
Parang sa pala ni. Ubing, ano-ano, umitan talaga. Tutok yan, girl. Kilaw ka dito. Grabe sa plates eh. Tutigi lang po na. Huwag ka dito sa Edwin. Huwag ka. Mami na lipstick man ka. Doon siya ang gipabuan. Iba din na rin yung Julian Surrender. Nag-i-good siya Ma'am Jul, Ma'am Benke, gano'n. Hindi ba siya morning person? Morning person.